Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang easy at healthy vegetable dish na sikat sa mga kababayan natin sa Visayas at sa Mindanao. Ang tawag dito ay Easy Utan Bisaya o mas kilala sa tawag na lauoy. Para dito sa ating lulutuing dish, hindi tayo maglalagay ng isda. Panay gulay lahat ng gagamitin natin. At ito yung mga sangkap na yan. Kung nakompleto nyo na lahat ng mga ingredients, tara na! Sabayan nyo na ako magluto! Umpisa natin sa pagpapakulo ng tubig. Nagpainit lang ako ng lutuan. At dahan-dahan lang nating ilagay yung tubig dito. Ito ang maganda sa lauoy. Wala na tong gisa-gisa. Kailangan lang nating pakuluan lahat ng mga sangkap. At habang nag-aantay na kumulo yung tubig, i-prepare muna natin yung unang mga sangkap na papakuluan natin. Hahatiin ko lang sa gitna itong dahon ng tanglad. At once na mahati, ay ikakrush ko lang yung dulong bahagi nito. Dahil nga papakuluan natin ito maya-maya, mas may extract natin yung lasa kapag renash natin. At pagkatapos ay binubuhol ko lang ito. Mas okay yung nakabuhol kaysa yung mahabang dahon yung ilalagay natin para hindi ito sagabal sa pagluto. Gawin lang natin yung same step dun pa sa ibang dahon ng tanglad. Ilagay na natin to dito sa lutuan kahit hindi pa kumukulo. Okay lang yan. Ngayon naman, yung luya naman yung ating ipe-prepare. Matapos na mabalatan yung luya, hinihiwa ko lang ito ng maliliit na peraso. At gaya lang nung ginawa natin doon kanina sa dahon ng tanlad, kinakrush ko rin itong luya. Same din yung reason natin. Kailangan nating ma-extract yung flavors dito sa luya ng mabilis habang pinapakuluan. Pwede kayong gumamit ng kutsilyo na kagaya nito or pwede rin ng almirez para mas madali. Pinagsama ko na yung luya pati yung dahon ng tanlad. Pabayaan lang muna natin na kumulo yung tubig at ituloy natin ang pagkulo o pagpapakulo ng mga 5 minuto pa. May extract na yung flavor for sure. Ngayon naman, i-prepare na natin yung mga susunod na sangkap na ilalagay natin. Eto, nagbabalat lang muna ako ng gabi. At yung isang sangkap pa ay yung kalabasa naman. Pagkatapos natin masigurado na wala nang balat yung gabi at yung kalabasa, hihiwain lang natin ito into cubes. Nasa sa inyo kung gaano kalaki yung cubes na hiwa ha. Basta tandaan niyo na mas malaki yung hiwa, mas matagal itong lumambot. Pagkatapos na mapakuluan yung tanglad, pati na rin yung luya ng 5 minuto, pwede na nating ilagay itong gabi at kalabasa. Dahan-dahan lang sa paglagay huwag nating bibiglain dahil mainit itong tubig. Kapag binigla natin, baka matalsikan tayo ng mainit na tubig. Kailangan lang natin itong pakuluan ng mga 5 to 7 minutes para bahagyang maging malambot na. Kaya takpan lang muna natin itong ating cooking pot o itong ating wok. After 5 minutes na pagpapakulo, pwede na nating tanggalin yung dahon ng tanlad. So at this point, mga 10 minutes na nating pinapakuluan ito. Kaya siguradong na-extract na natin yung flavors galing dyan. Optional lang naman itong step na pagtanggal ng dahon ng tanlad, no? Kung gusto ninyong ilagay lang yan dyan habang niluluto yung ibang mga gulay pa, okay lang din yan. Ang sa akin lang, mahirap na kasi. Baka may makakagat pa dito. Medyo hindi ka nais-nais yung texture na yan. Ngayon naman ay ilagay na natin yung ibang mga gulay pa. Meron ako ditong sitaw, okra. Yung okra hinati ko lang sa gitna. At talong. Pagdating sa okra, pwede na ninyong hindi hatiin sa gitna yan. So, ito na halos lahat ng mga ingredients. Meron pa tayong isa na ilalagay maya-maya lang. Hahaluin ko lang muna. At itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa maging malambot na lahat ng mga gulay na nandito. Takpan lang muna natin. Makaraan tayo magpakulo ng 7 minutes. Ilagay na natin itong Nor Shrimp Cube. Ito yung magbibigay lasa dito sa ating lauoy o Utan Bisaya.
Isang peraso lang ng Nor Shrimp Cube. Ayos na yan. Kumbaga itong version natin, talagang tipid at masarap naman dahil nga malasang-malasa rin. Hindi na natin kailangan gumamit ng piniritong isda o any protein ingredients. Hahaluin lang natin yan. At siguradong lalasa na to. So kumpleto na, no? Itutuloy lang natin ang pagluto pa ng mga 3 minuto. At pagkatapos ng 3 minuto, ilalagay na natin itong spinach. Kung meron kayong dahon ng alugbate, naku, okay rin gamitin yan para dito sa ating niluluto. Tatakpan ko lang muna kagad. Kasi itong spinach mukhang marami lang, no? Pero after a few seconds sa pagtakip, tingnan ninyo, biglang kukunti yan, magsishrink kasi. Yan, so haluin lang muna natin to sandali. At titimplahan lang natin ito ng ground black pepper at asin. Bukod sa ground black pepper, pwede kayong gumamit ng white pepper o ground white pepper. At pagdating naman sa asin, syempre, no, nasa sa inyo kung gaano yung dami. Pwede rin kayong gumamit ng patis as an alternative ingredient. Haluin lang natin ito. At pagkatapos, ilipat na natin sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ang sarap nito sa tanghalian at kahit hapunan pa yan. Lalo na kung meron tayong mainit na kanin. Ito na ang ating Utan Bisaya. Tara na, kain na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagnood ng video na to. Sana subukan nyo itong ating recipe. At kung meron kayong mga suggestions, feedback, o anything na gustong ipaalam sa akin, mag-comment lang kayo. At syempre, huwag nyo rin kalimutang bisitahin ang ating website, panlasangpinoy.com. I-follow nyo rin ako sa Instagram, he. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na videos pa. Hanggang sa muli.